Alright, so ang pag-aaral po natin sa gabing ito as our first topic, syempre ang ating first topic sa ating discipleship huddle is the importance of prayer. Yan, tayo as minister, kailangan talaga na um, lumalago rin tayo sa ating pananalangin sa Panginoon. Napakahalaga na sa lahat ng ating ginagawa, tayo po inananalangin at ito, isa ito sa ating kailangan gawin as ministers. Amen. So meron tayong i-commit na mga tao na ipapanalangin, mga tao na ipafollow po natin at um, natin na sila ay makapagpatuloy sa Lord. Siyempre yung ating main text kukuhanin natin sa Philippians chapter 4 verses 6 to 7. Sabi dito, prayer is a crucial part of a Christian's life. It allows us to communicate with God and seek His guidance in our daily lives. So, hindi tayo matatawag na krisyano kung hindi tayo nananalangin. Sabi nga ng Luke chapter 18 verse 1, Jesus encourages us to always pray and not give up. So, napakaganda no, in-encourage siya ng Lord na lagi tayong manalangin at huwag tayong sumuko. Di ba kasi minsan ang um, prayerful naman tayo, pero minsan napapagod tayo, sumusuko tayo kapag may mga pagsubok ng buhay. Pero nire-remind tayo ng Lord dito na dapat manatili tayong nananalangin at syempre huwag tayong sumusuko. Additionally, yung ating main verse sa Philippians chapter 4 verses 6 to 7, ang sabi dito, Paul writes, Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Actually, this is one of my favorite verses. Na wag daw tayong mag-alala sa kung anumang bagay sa lahat ng sitwasyon na meron tayo. Amen. Name it. Ito man po ay finances. Ito man po ay relationship. Ito man po ay family po natin. Even ka-churchmate. Sabi doon, gamitin natin yung ating panalangin nang meron pa sa salamat sa Panginoon at yung kapayapaan ng Diyos na hindi natin kayang maunawaan ng siyang magagard sa atin para tayo pa imanatili sa presensya ng ating Panginoong Heso Kristo. In the biblical example, ang Panginoong Hesus mismo, He exemplified or modeled the importance of prayer. He often retreating to a quiet place to pray, sabi ng Luke chapter 5 verse 16. Kasi kung aaralin mo actually nung nagmi-minister ang Panginoon, aside from before siya mag-minister, nananalangin ang Panginoon, kapag may mga times na napapagod na sila yung mga disciples niya, um, ini-invite niya yung kanyang mga disciples to pray. At yun yung ginagawa natin tonight. Kasi tayo mga disciples na ng Panginoon, di ba? Tayo ay mga ministers. Pero na, napakahalaga na tayo nagpapalakasan din. Amen. Hindi lagi lang tayong am um, nagmi-minister to other people. We might as well minister to one another as well. So, one way to do that is of course, mag-retreat through prayer. He also taught his disciples how to pray, di ba? Tinuruan ng Panginoon ang kanyang mga disciples na manalangin, sabi ng Matthew chapter 6 verses 9 to 13. Kaya yun ang ating unang topic sa ating discipleship huddle. Napakahalaga na lumalago tayo sa ating panalangin spiritual. And even prayed for them, sabi ng John chapter 17. Kaya ngayon, di ba, so we are praying for one another. Hindi lang natin ipagpe-pray yung mga taon na ating plan na iwin sa Panginoon akay natin sa Panginoon pero of course we're also praying for one another because that is very important. Sabi ng Lucas chapter 5 verse 16, Ngunit si Jesus naman ay pumupunta sa mga ilang na lugar upang manalangin, di ba napakaganda. So the Bible itself says na yung mismong Panginoon nga amen na makapangyarihan sa lahat. So ini exemplify na pinapakita niya talaga yung importance ng pananalangin. So ganun din tayo as we battle, de ba? As we share the gospel to other people as well, napakahalaga na we know how to pray. Sabi ng Matthew chapter 6 verse 9 to 9 to 13, yung ating verse kanina, ganito raw kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahinawa ang iyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matokso kundi iligtas mo kami sa masama sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. So dito syempre alam naman natin na hindi naman sinabi ng Lord na i-memorize natin yung the Lord's Prayer. Dito tinuturuan lang tayo ng Panginoon kung paano tayo manalangin. So syempre pwede natin simulan sa pagpupuri, sa pagsamba sa Panginoon, Amen. Sa paghingi ng kapatawaran, kung tayo pa may mga nagawang pagkakasala sa ating katawan, sa ating kaluluwa. Amen. At syempre, saka tayo magsasabi ng mga request natin sa Panginoon. Amen. Yan. Sabi din ng John chapter 17 verse 9 to 11, idinadalangin ko sila. Ang sabi ng Panginoon, the Lord Jesus Christ is praying for them. Hindi ang sanlibutan ito ang idinadalangin ko, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin sapagkat sila ay sa iyo. Ang lahat ng sa akin ay sa iyo at ang lahat ng sa iyo ay sa akin. At naluluwalhati ako sa pamamagitan nila at ngayon ako pupunta na sa iyo iniiwan ko nang sanlibutan ito ngunit sila ay nasa sanlibutan pa Amang banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay mo sa akin upang kung paano ikaw at ako ay iisa, gayon din naman sila maging isa. So dito napakaganda talaga na alam ng Lord na tayo ay nasa sanlibutan. At dahil tayo ay nasa sanlibutan pa, syempre prone tayo sa mga troubles, di ba? Sa mga temptation, sa mga kapahamakan, sa mga ino-offer ng kaaway. Pero ang Panginoon, ipinapanalangin tayo. Amen. Ang Panginoon, lagi nating kasama. Alam natin na wherever we goes, kasama po natin ang ating Panginoong Heso Kristo. As a disciple, prayer is an essential aspect of your relationship with God it's our way to communicate with God, di ba? To express our gratitude, our thanksgiving, to seek guidance and wisdom, and to share your burdens and concerns. Dito gusto kong i-highlight na hindi lang tayo nananalangin, nagpapalakasan, para magpasalamat sa Diyos, para tumanaw ng utang na love, ipakita ang pag-ibig natin sa Panginoon, humingi ng gabay, ng knowledge, ng karunungan sa Panginoon. Pero dito maganda na we also share our burdens and concerns. So, tayo as matured Christians, kailangan na um, nagpapalakasan din tayo sa mga pinagdadaanan ng bawat isa, especially sa ating ministry, kung paano natin matutulungan ang bawat isa. So, here are some ways that prayer is important for a disciple. Number one, prayer depends your relationship with God. When you pray, you are spending time with God opening your heart to Him and developing a deeper understanding of His character and nature. Prayer is a way to draw closer to God and to experience His presence in your life. So, para pala mas lumago pang ating relasyon sa Panginoon, dapat tayo po ay marunong manalangin. Nagbibigay tayo ng oras ng panahon sa pananalangin sa Panginoon. At yung ginagawa natin tonight, kahit na 30 minutes lang to, so it's our also way we're spending time with God, studying the message and the word of God para ma-further develop ang ating relasyon sa Diyos. Prayer also helps us to align our will to the will of God. In prayer, you can seek God's guidance and wisdom, di ba? So, pwede kang humingi ng patnubay ng gabay sa Lord and ask Him to help you discern His plan for your life. Kasi napakaganda na gano'n na alam natin ano ba yung kalooban ng Lord? Ano ba yung dapat natin gawin? Kasi very sure na maganda yung patutunguhan ng gagawin natin. By praying for His will to be done, you can surrender your own desires and plans to Him, trusting that He knows what is best for you. Di diba, hindi naman masama na we have plans? Di ba marami sa atin gusto magplano na pumunta ng abroad, may mga plano sa atin na gusto mag-aral, di ba? Gusto natin na magkaroon ng magandang kita, amen. Hindi po masama na magplano, pero sabi dito, we can always surrender our desires sa mga plans po natin sa Panginoon. And we just keep trusting the Lord. Amen. Sa pamamagitan ng ating panalangin, dapat patuloy tayong nagtitiwala sa ating Panginoong Heso Kristo. Also, prayer provides comfort and peace. Ito, napakaganda nito. Kasi we have different situations in life, di ba? When you are going through difficult times. So, hindi ko alam how difficult that time is that for you. Pero sabi dito, prayer can be a comfort. It can be a source of peace, di ba? Isang source na tayo po ay Patuloy na magkakaroon ng kapayapaan, ng comfort na mararanasan natin mula sa Panginoon. So we can also bring our fears. Diba? May mga kanya-kanya tayong takot, may kanya-kanya tayong anxieties, may kanya-kanya tayong worries. We can offer that or we can say that to God knowing that he cares for you and wants to help us. Sabi nga ng Philippians chapter 4 verses 6 to 7, Paul writes, Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Amen. Number four, prayer is a way to express gratitude and thanksgiving. It's important to give thanks to God for all the blessings He has given you. ba diba? minsan nga sinasabi natin, hindi ako deserve, pero patuloy tayo nakaka-receive ng blessings ang pagpapala mo lang sa Panginoon. So dapat nagiging mas prayerful tayo. We give thanks to God. Sabi ng Colossians chapter 4 verse 2, Paul writes, devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. By regularly expressing your gratitude to God, you can cultivate a heart of gratitude and a deeper appreciation for all that He has done for you. No, yung kumbaga may mga bagay na may problema ka, may pinagdadaanan ka, pero because you are grateful to God, amen, lalo mong nare-realize na napakabuti pa rin pala ng Diyos sa buhay po natin. So by that prayer na express natin ang ating gratitude, ang ating thanksgiving sa Lord. Number five, prayer is a way to intercede for others. Ayan, as ministers, this is very important for us. We pray for the souls na gusto nating akayin sa Lord. May event tayo this coming Saturday. So syempre hindi masama that we invite them through social media, pero in our invitation samahan po natin ng panalangin. As a disciple, you can pray for the needs of others, seeking God's help and intervention on their behalf. Sabi nga ng James chapter 5 verse 16, we are instructed to pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. So yung panalangin pala ng bawat isa sa atin makapangyarihan at epektibo kasi lahat tayo in the eyes of God, tayo po ay righteous na because of Jesus Christ. By praying for others, you can participate in God's work in their lives and be a blessing to them. Ayun, napakaganda, no? So kung hindi tayo makapagbigay financially, hindi tayo makapagbigay physically, amen, pero we can participate doon sa gawain ng Lord sa pamamagitan ng ating panalangin, amen. In summary, prayer is important for a disciple because it deepens your relationship with God. It aligns your will with His. It provides comfort and peace, expresses gratitude and thanksgiving, and intercedes for others. As you make prayer a regular part of your life, you can experience the transformative power of God's presence and guidance in your life. Lord, salamat for tonight. Salamat that in our first Am um, online discipleship huddle, tinuruan niyo po kami ng importance ng prayer. Dalangin namin na sa aming pagpapatuloy sa aming um, gagawin na uh, meeting, Panginoon God, kayo pong madakil at maparangalan o Jesus Christ. Muli sa inyo pong papulit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.